Say hi. Ay. What is your name? Aya. How old are you? Ayan. Where do you live? Bye-bye. Anong sabi ng dog? Oh. Oh. Anong sabi ng sheep? Papa. Anong sabi ng cow? Boo. Anong sabi ng duck? Tut. Anong sabi ng duck? Kwak-kwak. Anong sabi ng bird? Kikit. Tweet-tweet. Anong sabi ng tiger? Rawr. Anong sabi ng anong sabi ng pig? Ay. Ay, anong sabi ng cat? Sabi ng cat? Ay. Ano mo na sabi ng cat? Ayaw. Meow. Anong Ayan. Ayan. Ayan.